Let's go outside po. Tingnan natin yung ano drive. Left. Doon po sa may nagano, kumakaway. Exit na tayo dito sa kaliwa, parang valley parking na sa mga. Sige. Ano sarado? Labas tayo, tapos pasok ulit tayo. Okay. Pag mga turbo talaga ako, hindi mo makakasahan. Dito ko na lang sa gitna. Gitna. Sige. Hila to ng parking. If, ano? Hindi mo ma-enjoy technology niya. Sinalim na to. Sige. Kasi merong EyeSight na tinatawag. Pag ito, tulad nito, engage mo siya. Okay. May one more ready. Mm-hmm. So, yan nag-register. So, kahit hindi ka na tumapak sa ano, sir, sa gas. Hindi nga. Hayaan mo lang siya, naka-hold ka lang, di ba? Okay. Push mo lang siya, follow niya yan. Oh. Siya na rin mag-stop. Ang galing. Diba? Oo nga. So, pag mag-stop and go, sir, i-adjust mo lang po yung distance ninyo. 1 bar. Pag mga highway, at least mga 5 bars. Mm-hmm. Tapos kung hindi niya gustong gusto nyo lang pong ayaw nyo gamitin yung EyeSight, pwede nyo siya ma-cancel by simply stepping on the brake. Oh, okay. I see. Balik ka na sa normal highway. Yun po yung, let's say, highway cruising ka, sir. Mm-hmm. Then, na-depart ka na slightly sa lane mo. Mangyari yung car mo, sir.
i-correct niya ng konti. Tapos kasi ibang tanong niya, paano pag highway? Ang cruising 120, 130 km per hour. Then Okay. yung car in front of me cruising 150 or 160 km per hour. And then merong may sumingit sa akin sa harapan. Bilang kinat yung lane ko. Mhm. So, ano ba yung babasahin ng EyeSight? Ang babasahin niya or yung tatarget niya is yung car na Nag-cut. nag-cut in. Okay. So, kung ano yung cruising speed ninyo, tapos Mhm. ano yung cruising speed niya, ano yung distance mo, mag-a-adjust ang kotse mo mismo. Mm. Ay, ganyan. Okay. Ikot Naka-flick ka ako na ngayon. na-flick mo na. I-up mo lang, mag-register mo. Yan mo na siya. Oh. Yung hindi ka mo lang, kahit maghapon ka nagdadrive, lalo kung mga highway, Mhm. malayo ang long driving, hindi siya nakaka-add sa driver's fatigue. Yeah. So, medyo bumibilis siya. Pabusin na lang siguro. Hazard na